Yo, what's up mga lods and welcome back to a YouTube channel. Today's day ay pag-uusapan natin ang mga specs ng Realme 8S. Ngayon, ang pag-uusapan lang natin ay ang kanyang mga specs dahil wala pa nga siyang official price. So mag-uumpisa tayo sa size ng smartphone. Ang Realme 8S ay mayroong 6.5 inch display, pero wala pang full information kung IPS LCD ba ang ginamit sa kanya or AMOLED display. So hintayin na natin yung mga full information at gagawan natin ng next video at i-upload ko sa susunod para malaman niyo kung ano nga ba yung mga information na hindi pa natin nababanggit dito. At meron siyang refresh rate na 90Hz. At ang rear camera ng Realme 8S ay mayroong 64 megapixel at ang kanyang front camera naman ay mayroong 16 megapixel. At ang processor na ginamit sa kanya ay ang MediaTek Dimensity 810, kaya ang Realme 8S ay 5G smartphone rin. At ang RAM naman na available sa Realme 8S ay mayroong dalawang variant. Ito ay ang 6GB of RAM at ang 8GB of RAM. At sa ROM naman ay ang 128GB of ROM at ang 256GB of ROM. At ang Android version naman ng Realme 8S ay Android 11 na mayroong user interface na Realme UI 2.0. At ang kanyang battery naman ay mayroong 5000 mAh of battery at ang kanyang charging support ay 33 watts kaya mabilis itong mag-charge mga lods. At ang kanyang fingerprint naman ay side-mounted fingerprint. Yan na ang lahat ng tungkol sa Realme 8S. Sa susunod na mga video is idadagdag natin yung mga hindi natin napag-usapan dito ng mga specs niya kagaya ng IPS LCD or AMOLED display nga ba siya at iba pa. Salamat sa panonood mga lods. Sana nagustuhan niyo ang video na ito at kung nagustuhan niyo naman please give it a big like at kung gusto niyo pa makita makarinig ng ganitong uri ng video ay click lang ang subscribe button pati na rin ang notification bell para maging updated kayo mga lods sa mga videos na i-upload ko sa susunod.